inyong kaibigan, Musikerong Oragon. Ito po, nakagawa naman po muli ako ng isang kanta para ialay sa inyo lahat. Ang title po ng aking ginawang song ay Gitara. At bago ko umpisahan to, ituturo ko muna sa inyo ang chords. Yan, makikita nyo dyan sa screen ang chords para masundan nyo ako. Ito yung intro. Ang chords niya C, A minor slash B, A minor 7 slash G, F, and G. Ito po yung intro niya. Ayan, yun po. Ito po yung C. Makikita nyo dyan, C. A minor slash B. And A minor 7. A minor 7 slash G. The next F. Ayun, yun lang po. Tapos sa chorus naman, ito, G, C, G, F, G, C, G, F, G, D minor, A minor, D minor, A minor, B flat, and G. Ayun, yun lang po yung chorus niya. Yung first verse, ito yung niya, yung chords. Bale 2 times. Ayun. Ito na po, papakita ko na sa inyo yung kabuuan ng kakantahin ko. Kasama na yung song, yung lyrics. Ito na po. Kapag ako'y nag-iisa at nalulumbay, at kung meron kang problema, gala-gala, huwag mong tipipin mga suliranin, malulutas sa pamamagitan ng awitin. Awitin na nagbibigay sa akin ng lakas. Kapag ako'y nag-iisa, puso ko'y sumasaya para ipadama ng aking damdamin isang nilalaman ng aking awitin. Gitara, gitara, ikaw ang kasama, pinapawi mo ang lungkot
Bago ako magtapos, magpapasalamat pong muli ako sa inyong lahat at lalong higit sa mga very supportive kong friends like eto na po, babasahin ko na ang napaka-supportive kong kaibigan. Ayan, Shasha Cuneda, Luisa Ador Vlog, Chubby TV, Aquilas Journey, Kisses the YouTube channel, Mr. Rain TV, Vilmac Channel, Ebiang Rodriguez, Geraldine Balicaw Vlog, Bruno Nitiborcio, Plancy Prod, Almasting, Ma'am J Kids TV, Irene Gupana, Imyong Shipnix, Oxy and Ollie, JCP, Park Jam Vlogs, Ben J. Arlan Daily, Mama G Vlogs, Diana's Pajamas, Brian Coxon, Just Joy TV, Manoy Ace, Entertain Vlog. Ayan po. Hanggang sa muli po. Musikerong Oragon. Thank you so much. God bless.